Guys, magandang araw. Meron tayo ulit dito isang unit galing galing Laguna. Bali, ang troubleshoot nito, hard starting, lalo na pagka mainit yung kanyang makina. So ngayon, i-scan natin, tingnan natin kung ano yung makikita natin kasi meron din siyang check engine. So yun nga guys, nag-scan na tayo. Bali, ito yung lumalabas na code. Tatlo. So una, P0130, oxygen sensor, circuit malfunction, bank 1 sensor 1. Ito yung bank 1 sensor 1, yung nasa taas, yung upstream. Tapos ito naman yung pangalawa na code niya, P0137, low voltage, bank 1 sensor 2. Sensor 2 naman yon, sa may catalytic converter na oxygen sensor. Tapos meron pang isa, P0420, catalyst system emission threshold. Yan. Ngayon titingnan natin kung ano yung problema. Check natin to muna, try muna natin linisan kasi bago yung sensor niya rin dun sa may downstream, yung sensor 2. Try natin na malinisan kung mawawala yung kanyang trouble code, tapos i-erase natin. Tingnan natin kung babalik pa. Bali, hard starting ito lalo na pagka mainit na yung kanyang makina at yung nakapagpahinga na. Tapos i-start mo ulit, so mahirapan siyang umandar. Tanggalin muna natin yung oxygen sensor. Ito na yung oxygen sensor. Ito yung sa sensor 2. Tapos ito naman yung sensor 1. Ayan, sobrang daming parang mga kalakalawang. Ito yung socket nya. 5 wires yung nandito. Yan, itim, puti, gray, yellow, tsaka blue. Dito naman 2 puti, 1 gray, isang itim. So ngayon i-test natin to kung may continuity itong oxygen sensor nya. Dito sa 5 wires, dito tayo maglalagay ng multimeter, itong blue tsaka yellow. Diyan natin titingnan kung mayroon siyang continuity. Hit natin to sa kulay dilaw, kailangan tutunog siya. Ayan, meron siyang continuity 005. Dito lagay natin sa 200. Tingnan natin kung ilan. Ayan, 6, 5.6, 5.3 ang reading niya dito. So 5.2. Tapos dito naman, pag check naman natin ang continuity dito sa ating multimeter, bali itong 2 puti. Tingnan natin kung ilan yung reading niya. 2 puti, 12.9, 12.8, 12.7. Yun yung ohms niya, medyo mataas to. Yung isa medyo mababa na, nasa 5 point something lang. Meron siyang continuity, yung nagbibip, pero mababa masyado yung kanya continuity, yung reading ng ohms niya. Ito 12.4, so okay pa to, medyo mataas-taas pa to. Ayan, tingnan muna natin to, linisan natin, tapos ibabalik natin, tapos clear natin, tingnan natin kung babalik pa yung kanyang check engine. So ayan guys, nalinisan na natin yung kanyang oxygen sensor. Try muna natin kung babalik pa yung kanyang check engine. Nilagyan din natin ng anti-seize dito sa kanyang thread para madali siya matanggal, hindi siya mag-stack up. Naibalik na natin yung isa. Orderan pa natin to ng oxygen sensor pagka bumalik ulit yung kanyang check engine. Pag ito ulit yung binabato niya, so ito yung papalitan. Balik lang natin to, try natin paandarin ulit. Tapos scan natin, clear, tapos paandarin natin. So ayun nga guys, na balik na natin. Ngayon i-clear na natin to. Susian muna natin on position. Tapos i-clear natin yan. Tingnan natin kung babalik pa. So kung minsan di naman agad-agad yan babalik, mga ilang andar mo pa bago pa siya babalik. Clear muna natin. So exit. Tapos select brand. Yan, Suzuki. Okay, enter. Trace fault codes. Yan, yes. Tapos 10 seconds. I-off, tapos i-on ulit. Tingnan natin ulit, scan natin kung babalik ulit. Okay. Exit. Tapos balik ulit tayo dyan. Select brand. Suzuki. Read. Okay, no fault codes. Ayan, wala nang fault codes. Try natin paandarin. Exit. Off yung susi. Tapos tanggalin natin yung kanyang scanner. So ngayon start na natin.
Okay. Yan. So wala na siyang check engine. So yan, matatry natin yan pagka binayan natin ulit ng malayo, tapos mga ilang kilometer na tinakbo natin. Pag mainit na ulit yung makina, tingnan natin kung babalik ulit yung kanyang check engine. So ngayon hindi naman siya hard starting, one click naman. Kaya lang yung ano niya, yan, nag-fluctuate sir yung ano mo, RPM. Nagaganon-ganon oh. Yan oh. Yan nga, parang kukulangan ng supply yan ng ano, ng hangin or fuel. Check din natin yung kanyang fuel pressure. Baka nakukulangan ng supply ng gasolina. Oh, malikot. Oh. So, check natin yung fuel pressure niya. Yan, patayin muna natin. I-check naman natin ngayon yung pressure ng kanyang fuel pump, yung fuel pressure niya. Dito sa kanyang hose, yung papasok dun sa kanyang fuel rail. So, gagamit tayo nitong pang fuel pressure test natin na gauge. So kailangan papalo siya ng 30, between 30 to 60 PSI dapat ang pressure niyan dyan. Pag mas mababa dyan sa 30, ibig sabihin mahina yung bomba ng kanyang fuel pump. Ayun nga guys, trinay natin tong fuel pressure gauge natin. Bali tumagas siya dito, so hindi umubra. So ngayon ang gagawin na lang natin, dito na lang, check na lang natin yung pressure dito. Kailangan pag pinigilan natin to, kailangan lalabas yung fuel. So ibig sabihin, yung fuel pump niya, okay yung bomba, pag ganon. Tapos baka magtaka kayo guys, pagka binitawan nyo yan, mga ilang seconds, or ilang seconds, pag binitawan nyo, baka sabihin nyo na wala siyang fuel na lumalabas. So normal lang yon, talagang huminto lang yung mga ilang seconds lang siya na magpupusit siya ng gasolina dito, tapos mawawala din. So try natin, pakita ko sa inyo. Tanggalin muna natin tong bolt dito. Pag nagsusi kayo guys, kahit lagay nyo lang sa accessories, lalabas na yung fuel niya dito. Kuha lang tayo ng sapin dito para hindi siya kumalat yung gasolina. Lalagyan lang natin ng basahan dito, ganyan. Tapos ito, pipigilan nyo to. Pagka sinusian nyo yan, accessories or on position man, kailangan sisirit yung gasolina dito. So ayan, susian natin sir, one click lang, accessories. Yan, op, yan. Yan op. So okay yung pressure niyan. So huwag kayong magtataka guys kung mawawalan ng ano yan, gasolina. Pag binitawan nyo, normal lang yon. So sa unang susi lang, doon lang siya lumalabas yung pressure ng gasolina natin. So ibig sabihin, pagka binaran nyo yan, tapos sumirit, ibig sabihin okay yung kanyang pressure. So ganun na lang yung gagawin natin kasi hindi umubra yung ating fuel pressure gauge natin. Hindi umubra yan dahil naglabasan yung gasolina dyan sa may gauge nya. So try natin buksan, kaya lang nasira na. So ito na lang, kailangan may pressure dyan pag sinusian nyo yung susi. Naka on position yan or accessories man. So pag tinanggal niya yan ulit, tapos pag sinusian nyo ulit yan ng accessories, dapat sisirit ulit yan dito. Para natin. Yan. So ayos yung ano niya, sirit niya. Okay, tapos mawawala. Ganyan, normal lang yon. So ayos na. So ibabalik na natin yan. Fuel injector naman. Tingnan natin kung baka may bara na yung kanyang fuel injector. Kaya nagkakaroon din siya dito ng bula-bula. Pag hugot natin to kanina, may lumabas na mga bula dito na maliliit. Baka barado rin yung kanyang mga fuel injector. Check din natin yung kanyang fuel pressure regulator. Baka sira na rin. Guys, natanggalan natin yung kanyang fuel injector. Sobrang dumi din. Ayan o. So kaya ngayon, titingnan din natin kung dito yung nanggagaling yung problema niya. Bakit hirap niyang mag-start tapos fluctuating yung kanyang RPM. So sobrang dumi na guys o. Tingnan niyo. Tapos papalitan na rin natin yung goma doon sa kanyang fuel injector, yung napapatungan nito. Linisan lang natin to, tapos try natin ulit kung magiging okay na yung andar niya. Meron din tayong video nito kung paano maglinis nitong fuel injector. Panoorin na lang po nila. So yun guys, na ikabit na natin yung kanyang fuel injector. Napalitan na rin natin ng rubber doon sa kanyang fuel injector. Yan, tapos titingnan din natin dito kung may lumalabas ditong gasolina sa kanyang return sa tangke. Pag wala yan na lumalabas, ito fuel pressure regulator yung try natin palitan. Kasi ibig sabihin wala siyang bumabalik na fuel doon papuntang return. Napupunta lahat siya dito sa kanyang fuel injector. So siya natin dapat lalabas dyan sa return nya. Yun, lumabas, ayos. Ngayon try na natin paandarin yan. Tingnan natin kung ayos na yung kanyang andar, kung nag fluctuate pa rin. So ayun guys, pinandar na natin.
nakailaw pa rin yung kanyang cold engine indicator. Tingnan natin kung mag-fluctuate pa rin yung kanyang RPM. Bababa pa yan pagka nawala na yung cold engine indicator. Chinek natin lahat yung kanyang fuel pressure regulator, yung kanyang fuel injector, tapos yung pressure dun sa kanyang fuel pump. Okay naman lahat. So wala naman tayo nakitang problema. Nilinisan lang natin yung kanyang fuel injector. Tingnan natin kung magiging okay na yung andar niya. Wait lang natin na mawala yung kanyang cold engine indicator dyan sa kanyang dashboard. So ayan guys, wala na yung kanyang cold engine indicator. Tingnan natin kung magpa-fluctuate pa yung kanyang RPM. Tingnan natin pag bumaba na ng 900 RPM. So ayan nga guys, nasa 900 na yung kanyang RPM. Kitang kita naman natin wala na siyang fluctuation sa kanyang RPM. Yan, wala nang fluctuation sa kanyang RPM. Steady na yung kanyang RPM sa 900. Hindi siya naka-andar yung aircon. Ito naman pag pinandar natin, tatas ng kaunti yan. Ayan o, pandarin natin. Ayan, tatas yan hanggang 1,000, 1,100. So yan ang normal na RPM nya. From 900 to 1,100 pag naka-andar yung aircon. So ayos, wala nang fluctuation. So sana okay na rin yung kanyang hard starting. Sana mawala na rin. Kasi matatry natin yan pagka in-update tayo ulit ni sir. Ayan, okay na, patayin natin yung aircon. Yan. So 900 RPM, steady na. So hindi katulad kanina, talagang kitang-kita natin na talagang sumasayaw-sayaw yung kanyang RPM. Linisan na rin natin yung throttle body niya, tapos yung ICV para sureball talaga. Linisan din natin tong camshaft sensor niya kasi pag ito'y marumi na, pwede rin maging hard starting yung ating sasakyan. Yan o. Sobrang dumi na nito. Linisan lang natin to, tapos babalik na natin. Tapos try natin ulit pandarin. So ayun nga guys, okay na. Bali ang ginawa natin, nilinisan natin yung fuel injector, yung throttle body. Troubleshoot natin yung kanyang fuel pump kung okay yung kanyang pressure sa kanyang fuel system. Nilinisan din natin yung kanyang oxygen sensor. Nilagyan na rin natin doon ng adapter. Ayan, may adapter na doon. Tapos dito may adapter din. So check natin kung magkakaproblema pa rin siya doon sa kanyang check engine. About dito sa oxygen sensor at sa kanyang catalytic converter. Observe muna yan ni sir, tapos babalitaan tayo. So far ngayon okay naman, wala na siyang check engine, hindi naman na siya hard starting, so okay na. Nilinisan din natin yung kanyang camshaft, tapos yung IECV. So ayan, okay na yung kanyang minor. Yan, steady na siya sa 900. Mga nakasindi rin pala yung mga ilaw niyan. So patayin natin yung mga ilaw, sinek din natin. So ayan o, steady na, hindi na siya nag-fluctuate, di katulad kanina. Ayan guys, okay na. Ayos. Kung nagustuhan nyo itong ating video, huwag po natin kalimutan i-like, share, and subscribe ang aking channel. At pakiclick na rin po ng ating notification bell para lagi po silang updated sa ating mga video. Maraming salamat po at ingat po tayo. God bless po.